Ito po yung mga mga barracks ng mga construction. Yung talaga magkakasya lang sila, isang plywood lang ang ginagamit nila para magkasya sila. Yan, hanggang doon yan, hanggang doon sa likod. Tapos dito, diba ang kukit ng mga barracks nila. Yung talagang magkakasya lang sila, isang plywood yung ginagamit. Ayan. Hanggang doon yan, no? Ayan, hanggang doon sa likod. Barracks yan lahat dyan.